Amiga, amiga, kape-kape. Kape-kape, kape-kape. Amigo, mga itong mga photo. Yeah! Photo. Good. Like this. Aha. Ah, Nothing. good. Kape-kape, kape-kape. Is that Instagram? TikTok? TikTok. Oh, you have TikTok, huh? What's your TikTok? Watch amigo. Let me see. Come here. Here. Video. Oh. Ah, see. Mira. Show it to them. Show it to them. Come here, show it to them. No. Come, let me see. It's funny. Come. Is that you? How do you do it? Mira, mira. Ah! Oh my god. Oh my goodness. Look at that. Oh, take a picture. Yeah, la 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 la. No video? Oh, yeah. I want video. Oh my god. You send it to me on my WhatsApp. Can you send that? Okay. Oh my god. It's crazy. Oh, Oh, what's up? okay. Roy? Oh, Yeah. yeah. Okay. Oh, nice. That's nice. Huh? What's the application name? It's not? Snap? Uh-huh. Ah. Free? Huh? Free? See? Ah. Okay. Snap. I'm gonna search for that. Nice, huh? Oh my god. Snap. Kape-kape tayo. Ah. Sweet garlic. Oh my goodness. Okay. Listo. Hi, Osang. Good morning. I got it. Morning, kapatid. That's funny. Kain tayo, Skyflex. Ako yung kape, oh. From the Philippines. You call it snap, huh? Snap. Is that Chick-fil-A? The chicken? No. Bread? Take the one. Daming pagkain dito, libre. Ito. Love week today. Oh, sandwich. I'm gonna give it to homeless. Oh man, that's a lot. This is bacon. Ah no, turkey cheddar. Oh, I'm gonna get one. This is what? Turkey. Libre to. Meron pa kaming Chick-fil-A. This is turkey. I'm gonna get one. Pagkain namin. Sayang eh. Iuwi natin. Okay naman. Magandang bakasyon. Konting bonding kami ng aking nanay at tatay. Pabalik ulit.
Target ko every April. Kasi especially sa April, maganda kap-osang yung ano, yung sa amin sa La Union. Magpa-reserve ka na kung gusto mong mag-check-in sa Kahuna. Di ba napunta kayo yata sa Zambales? Maganda rin pagka Holy Week sa La Union. Check-in ka sa Kahuna, kunin mo yung pinaka-front. Kung gusto mo ng ano, kasi minsan sa online, hindi mo yung makikita, sabihin nila, book na yon. Pero pagka yung kapatid ko, yung putol ko, ang pupunta doon mismo, makikita niya, pwede niya ipa-reserve sa inyo. Kailangan ahead of time. Kung gusto niyo magbalak doon, mag-stay doon sa Beshi Sara. Yan si Sara, bagong kasal yan. Kung gusto mo magsabi ka sa akin para yung utol ko tatakbo siya agad sa Kahuna. Pag sa online hindi mo siya makikita. Nakikita mo lang siya na book na siya. Ganda ron, Kahuna Beach. Kumusta ka na, Beshi Sara? Kumusta ang bagong kasal? Beshi Sara. Sara, sumagot ka. Kailan bang retirement natin? I got your message. Miriam, Yes. you got it. Okay. This free? No. Yeah, it's free. Okay. Do it with the Josie later. Or Tess. Saan pa sa lubong ito? Oh, Beshi Sara na pala. Why naman? Ha? Okay. Marami akong pasalubong. Meron pa akong Okay. Mrs. Reyes. Meron pa akong Yema. Yema. From Philippines. Yema. Ngayon ka lang makikita ng ganyan. 5 in 1. You know, 5 in 1. Yan ang pinakamahal na kape sa Pilipinas. Yan. Pag na-tiyempo, yan. Yan, maganda doon. Especially next year, tapos ang Holy Week natin dyan yata, maaga. So I think ang Sabado, gusto ko kasi umattend ng Sabado de Gloria eh. Yun ang namimiss ko. Ang Sabado de Gloria, I think April 4. Ang kaagaw ko lang naman ng bakasyon si Beshi Sara eh. Wag kang magbabakasyon, Sara, ng April Ay, Mrs. Reyes. Roland Pogi. Si Roland Pogi, siyempre, kailangan... Susan J. Sana J. Nandito si Sana, nilagyan ng jacket. Bigyan ng jacket. Bakit nawalan ng jacket si Usana? Kumusta si Roland Pogi? Shout out kay... Shout in. In and out, Roland, pare. Kumusta na, Miss Susana? Long time Susana J. Susana J ka dati, di ba? Yeah, mayaman daw si Susana. Mayamanak, sabi niya. Sabi ni Susana J to mayamanak. Ibig sabihin ng mayamanak, mayaman ako. Ay, Nieka, ¿cómo estás? Bien. free. Okay. Meron din akong free. See? Libre. Panyera. See? It's only in Cerritos. Turkey. Yamanak. Yata maganda yan mag-schedule ka na maaga. So, sa April, balik tayo ulit doon. Gusto ko Sabado de Gloria. Agyaman ako. Wan kapsat. Agyaman ti jacket ko na. Kung kunak lang ni kapsat. Wan. Susana J. Siguro ibang Susana to. Kasi meron tayong Susana J tsaka Susana. Ito J2 eh. Hi there.
Tikman natin ang yema. Yema. Buti na lang nakatago ako. Kinuha na lang. Sarap. Naitago ko yung pagkain. Walang anuman. Kapatid. Ako din. Main channel ko, Susana J. Ah, ikaw din pala yun. Okay. Yeah. Nice to see you again, Miss Susana J. Kain tayo. So, itong pinakamahal na kape. Search nyo yan, no? 5 in 1. Yan. Parang nasa, ano yan? Nasa $80. $80. Pero masarap. Grabe. Dapat dinamihan ko. Yung nag-sponsor dito, dapat next time, dapat madami na. Thank you sa nagbigay pala. Salamat sa nag-sponsor ng ating 5-in-1 na kape. Shout out sa iyo, Miss Ganda. Salamat sa 5-in-1. Next time, pakidamihan na. Sarap pala eh. Arte-arte pa kasi ako eh. Sarap siya oh. Ito. 5-in-1 kape. Maganda. Favorite ko na to ngayon. Magmula ngayon yan. Tapos meron pa tayong yema. Basta tayo uwi ulit every April. Masayang April sa amin. Kaya Beshi, Sara, uwi ka. Kasama si Mr. Reyes ha. Mr. Reyes, uwi. Punta kayong La Union. Itong yema oh. Oh my God. Sarap. Grabe. Sabay kape. Sponsor. Ayan. Salamat. Oh my goodness. Meron na kaming brood dyan. Pero alam mo naman ako eh mas type ko yung mga ganito. Ang yema dumidikit lang sa ipin. Ah, my God. Sarap. Okay, back to work. Okay, salamat Susana J. Miss na, time ka. Susana J, kapatid Osang, Mrs. Reyes, Beshi, Sara, Roland, Sir Roland, brother, Roland Pogi. Tayo babalik na sa mga kampon ng kadiliman. Okay, back to work. Pabush.